Kinangarot na iba sa surat papagayam ti makasalitaan ni Susan nga napauluan asino ti utek. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong name tamam amok dagiti aggayem. Uwan manong nang imatenda rak iti may sa nga one day conference kaya di tagsasarita kami iti aldaw sakbay ti lunch. Imasidik ti duwa nga gugwapo nga lalaki manong. Kapot may bagay na puwet Kapot kadago pa mimet nga babalasang iti dayta nga konferensya manong naimi kat siya ti kapipintasan. Nabaling ko na yun. Nagpepeso. Hanggang kapot siya ti mangibaga. Atot mangibagbak ng pintas kan. Kunada. Pati na kita patak nga babae. Nakpintas kan. Ore man ta kayo, napintas kayo man. Sa balit pintas mo, sikat kapipintasan. Kunada. Thank you. Manak mo ta. Kinakamot doon naman ng name idya barangay mi sa editiya nag-queen iti popularity contest. Kanong idaan basbasak ti high school manong name siya ti queen. Nag-queen na. Kadigiti fiesta. Kadigito yun nagpa nagbaling nga queen iti pagtaingan. Tagsapsapulak palayang ti king. Kahit dagiti duwa nga lalaki nga was asidag kanyak asino nga ta ti agbalinto a king iti biyag ko. Ni Arnel manong nemi ti muna nga nakaasideg. Hi, I'm Arnel. Siya po ni Alex. Arnel ken Alex. Bagsakan kami nga makamamukeng ka. Susan. Ora siya man. Baglagi din da kami tinay-assign. Nga matender ka natin nga konferensya. Kahit mo sawan, nagka-office lang kayo. Nagka-office lang kami. Best friend kami pa. Basta, okay. Nagsakan ako na makamamuka na kayo. Arnel? Alex? Inalad na nagpadpada manong name iti cellphone number ko, Facebook account, nag-friend request lang. In-accept ko may ida nga duwa, manong name. Kaya ka, iti malpasan ti konferensya, imasidig manin. Susan? Yes, Arnel. May kanto pa siya rin. Siga lang? Alakan ba't nga sa dinungan ti papanak kada gayem ko? Siyak lang. Abay. Asino ngamin kata kami ti Pilyem. Uy, hindi ko na yung nagkarabal kayo. Hanggang magkarabal. Gamot na nagtulagan mga gayem. No, anda kurso na dak. Kat siyempre, siyak tinakauna, haning na sumingit. Kastamat keng buwan na, no, anda kurso na sana ko na sumingit. Tapos na di Alex? Yeah. So nga nakagasgasot at friend ko. Gabuta, iso nga minti nakauna. Kahit mo, saan isot nakauna? Never mind. Kastat pa naggayami. Best friends forever. Karabian na manong name idi agreeing ti cellphone ko sa nga nakapunbo. Amuklatan. Amay sa kadagiti tuwa. Kadagpaiso. Hi. Hello. Arnel? Yeah, siyak. Malasi mo titimat ka, no? Napimitas yung boses mong hindi Alex. Kadi, apay nangig mo, mo nang timawag keng gan. Hampir timawag siya lang. Ngayon, saan pa nga timawag ni Alex? Dagan dilas ka katawagan na. Sinalsot ko lang ang mga nakauna. Siksi ka pa lang timawag. Namjak to lang mo. No, sumublat tumat nga tumawag ni Alex. Saka di madla makadistobo. Jack ka di madla makadistobo. Summit. Susan,
At experience mo, di trabaho? Trabaho ako na almost 3 years ko. And about love, about sex. Kunak lang na tayong ibagbaga mo experience, work experience, love experience, matibagbaga mo, no? Sex experience. And then, awampay. Sila kami tsak mamati. Dito nga kita pintas mo. Saan ka pa nga nadtaan ti boyfriend? Gabata sampay nga dimteng. Ti lalaki nga harik na kiti ayat. Ato na kita agdaaram ganyan kita adlak ti college. Ori kada gitoy. Nagararam lain. May baling ka nga may bilangat kada kita agararam. Kaya nga na. Kastamot ka po karantam. May ka kumangarod na kaya mamukan niya kada inalam cellphone number ko. Nasaan ka nga agararam. Katsi ka, Arnel. Ado ka din ti experience mo? Well, saan mabalingan siya ibaga tipod no? Tada tiras ka nga mamuak. Adun, kunak lang no ibagang nga awampay. Diyak ko mamatikan ka. Ngem, itaklan ang kayat. Makirelasyon ka kanang babae nga sa mga ayatan? Sana ka seryoso. Ipakadak mo't kadakwada. Apay. So, da ngamin ti ko mangtitib mo tibo. Gabata, madlaw ko, nga da panaggusto na kanya, kasaritak. Do you love me? No, baga nang tati. Yes, no ko na. Madlaw ko ngamin, obvious. Kaya mo't nagkirelasyon kanya. Wow. Oh, yes. Kana dawit. Ore no, sana ka seryoso? Siguro, masusuro na tungatamot nga ayatin. Aramitek to ti amin, tapos masusuro na tungayatin. Kasano no saan? Di okay lang. Kuna dawit. Kasi siyempre, nakarelasyon kami, date kami, check-in kami. Kahit mo sa when experience mo amin di kita. Yeah. Ngayon tinayat ko kadakwada. Iso nga naman dan, handang maura yan nga, marik na nga, dan panagayat ko kadakwada, sumina dan. Isutat mo yung isina kanya. Arnen kasla saan na kamamati. Ngayon sudada tipod no. Kaya nung karot pagbalik na kakasta. Nga, diyak ba oray nga marik na ti ayat kayan ka? No. Mamati ka kumakanyak, Susan. Si kapay lang tinakarik na kiti ayat. Si kapay lang tinamong armek. Tasa mong inaram na kilibabay di biyag mo, so that di masid. Kasta ka di? Kasta ka di? Di biyag di Arnel? Kanya nga Arnel. Tsaka mo, kung kasan istorya mo di dado mga Arnel. Rabi manong name iti biyernes iti formal nga imay ni Arnel di balay. Flowers for you. Dabay chocolate na. Kahit manong matang nga babae tinikam ti flowers kan chocolate. Siksi ka pa ilaing. Gabata sikapin talaing ti imay ko pinasyer dito balayo. Dagiti dadua babae ti biyag ko. Diya kamod balay da. Tinaka di pastrikin. Thank you ka na ti flowers kan chocolate. Sumra ka Arnel. Kat gabot at dadabama, kini papa, manong name iti salas pa, ma, ni Arnel. Ay, may pagka review, sir, ma'am. Tata, nana ko namlatan. Nataingan kami. Dapat no nagburintik mi ni Susan.
Adun di kita po kumi. Ah, Jack Mariro. Ita pa lang nga adda o may mang pasyar at anak mi. Dito'y balay. Oh, gusto ka dito na? Hmm. Ita pa lang nga adda pinastrik ng pasyar kang kuwana. Tadi kita duman o pabayad da. Hana entertainin nila. Digat kahit nga sa data, siyak tinag-asad. Tilangam iho kat playboy. Pagkakatawag. Awan pa'y pulos tipid ang inayayam ko ang babae, tata. Isudat na ayam kanyak. Ta isudat ng isina kanyak. Really? Awan, tata. Awan tinsing nakadigiti babae nga nakarelasyon na ngayon isudat ng isina kanya. For what reason? Baka siya tiururahin ni Arnel nga magsumbat. For that reason? For what reason? Sigod kang kuhana, di ka nulaing babae na ng gusto kang kuhana. Ngayon kaputawan ti mauray dan nga mariknada nga ayat. Nga kapukin Arnel, di ka di babae di si Mina. Ada ka di kastang tao? Siya kla siguro, tata. You mean, di ka di babae iti umasdag ka. Obvious nga madlaw mong agkursunado da. Tinuto pa met. Dinamag ko muna. Kaya't mo't may kirelasyon nga niya, yes. Ore no sana ka seryoso. Ngayon tisong banda. Aramidag ti amin at numasusuro na klayat eh. Ngayon sa mo nasusuro ang ipatigid ah. Gabutahon ti marik na kayat. No man pa at the sex. Sex without love. Iho, pasensya ka na. Daw sa lutsud ko. As lang amin jak mamati ti bagbagam. Ngayon magpepeso tata. Nilaeng kan ni palaeng kan isunto laeng ni Susan ti babae ti biyak ko. Kaya niya ti madlaw mo kini Susan? Datayo ka lalaki kit ko. Madlaw tayo no anyamat tirik na ti babae. Madlaw ko sir. Agbalinak to manugang yun. Are you sure? Sapay ko ma sir. Sapay ko ma. Ini ita simregan da papakin ni mamati sa ledda manon naming formalan ng baga ni Arnel iti I love you. I love you, Susan. Kung sa mo ng ibaga mo, wala ko matrantam dito eh. Sikapay lang ito ng ibaga kita I love you. Hindi kayo di karelasyon mo, di mo pulos ibaga I love you katakwada. Isudat mga ulit, I love you, Arnel. I love you, Arnel. Ore madama truansa. Sila din nakapapating ang pudno, no? Dakkel ti pamatik nga talagang kaslasang ka mamati. Ore damagim kini Alex. Hamot pa ti tawag ni Alex. Di sikat bang tawag ko na? Itil ko ka, cellphone na. Cellphone number na. Mamati akon. Awan ti saan nga amo ni Alex. Ti may pampangkanya. Kastamat ken ko na. Open ti libro mi nga dua. Kasta ti panagkayem. Awan to nga tatagbaling nga hutas kada kayo. Adyak lang mo. Napudno ka agayem ken ko na. Dadat panagrignak. Tanuan nyaman ti rigat na. Adaak. Nyaman ti problema na. Problema na lang. Anak naman. Baka nung baka nga problema, ada problema. Siguro ka, te problema ket problema tanga duha ko anak no ha. Hajak mat ko nat kas jata.
ang mga nibaga nga nakapatayak ngayon. May ramramarak ako. Pimatay ka mo ta. Datang adu ako lang. Manong name, maawatak tiket ng asawa. Tagay kas lang mag-asawa. The problema kani. Hani, ano ang problema? Problema tanga dua. Wen, problema kan tadawa ni gaputan na si kuganta ni Inday. So, masabol nga ti problema. Problema na lata. Manang name magustuwak. Di pa nag-istorya ni Arnel. Gaputan mapagkatawa na. Ni Alex ka na. Ni maapin nga, suwing singit ni Alex, iti panunod ko. Kaya ko kumamit nga maala, tinamber na, tapno, mabaling at tawag at saan nga masangot yung mga tawag kanya. Hindi maapin nga siya tumawag. Bakit pagarup lang kursunada? Yan to titpud noon, manong naming at talaga kadakwada nga dua, italang mat makarik na at iti kastoy nga marikrik na. Ni Arnel, manong naming ti patpatin ko. Pura nga taaramiden ni Alex ti makiribal, ni Arnel ti pilir. Saan ko na uray manong name at timawag, saan ko na uray nga may pimasyar ni Alex. Ori tumawag man lang ko ba? Ape nga ta. Nadamag ko na ita kay ni Arnel iti may manin. Tulag yung kadi? Nga saan nga awag ni Alex? O tulag bikas ta. Free nga tumawag ken ka. Saan pa'y pulos timawag? Isang nga kunak ken ka. O takayat mo ibaga ken ko na, itid ko ken ka natin number na, tapos ka tumawag. Kung kababay mo ta, siya kababay ito tumawag. Baam di bagag to nga tawagan na. Saanin? Saanin, Arnel? Di ka di Alex, di ka ili mo? No. No. Okay nga rat. Hanta na pagsalitaan pa ni Alex. Kaanon tong aklon na. Ito na birthday mo. Next week na. Iso ko mamatibay sa aking bagak. Nawisan ka. Baante sagot kong to yes, I love you to in the birthday mo. Di pala ito. Yuri mo pala yung birthday ko. Arnel. Sabi ko nga. Tasana ka nagpintot. Ti marikrik na ngayat ken ka. I love you too. Iti mo na agundaway nga nariknak manon nemi ti arakop ti kaske ni Arnel ken ramanak ti bara di ti lips na manon nemi. Arnel, susa nagkamanak. Siya akong ti kararagsakan na lalaki ti lubong. Kadinto ng birthday ko. Umay ka siyempre. Kaya mamukot naman tanggal di parents ko. Ken, umpiang kanto. Advance ka ba nang sagot ko keng katiyas, I love you too. Sa walin to may sagot ko, kaldawan na. Inton karapian na. Kad numabalin, mag-asawatan. Pagkaklod ko pa ilakang ka, nasawa ng sigod. Kastando pala tungpal na. Saan tang adalinin, ugalit tunggal may sa kadatan. Maminsan ka lamang mo, amo ko na si Sino. Katsi ka. Tsaka morot amo, no? Andiyan mati ugalim. Awan ti, banagin ko na nga, ibakpagitak. Na Sino, kastoya. Bagata na mumunta papakini mama siya ngay. Isong harod, ngayon to nag-birthday yak, amom tumaten di pamilya. Sige, nakaraten. Mamin sa pambay. Ti, nakaimas ka. Dabang nga kiss, damo. Nga mawan timang mangi mong istorya. May panggutan niya. Di pa nag-love making.
Andot istorya di ko biskinaak. So nga no, ag istoryadan, umadayo ak. Abay mo dayo ka. Hmm. Haligat ka, makangkang istorya na pa experience mo. Andeng gam, tanong saan ganito nga mas daaw. Ay, kasto gayam, nagpaso ko nam to. Ala, mayat gayam, kasto gayam ko nam to. Awa mangmanging mo. Di kong kunada kat ikano kaimasan nga masagid no kasta nga ko. Saan iti bibig? Saan nga iti baroko? Ito nga ron. Iti kanong baba. Adot experience mo, di ba? Madlamod siguro dahil ha. Noon at magustuhan ti babae. Ti magustuhan da. Di jay bugbugtong perlas. Iti tuktok ti ruangan ti langit. Jay mani no maduble. Ay, no mapirit-pirit, o no makinnikinit, o no madildilan, idjay ti puun ti amin nga, panagaregan-gen ti may isang babae. Gusto nga ti bagbagada. Talaga ako experience mo, ha? Itaramitak to ti amin. Gusto kayat kun sika. Ay, Kastando balat banag na, di ba? Nakayat mo umiyan ako. Nakapay kayat. Agasahot at tupay. Noon into ng birthday mo. Pesa? Kaya't ko ito ng experience. Sayang ti kinapintas ko, awang pag-experience ko. At dapat na kita nakapangpangit, dito nga babae nga experience na. Sakto kayo nga kapintas ako na. Oh, so sansangan to ka babawi. Nalaingak. A day before the birthday manong name ni Arnel, nag-ring the cellphone ko. Hanga kapun mo. Hello? Susan? Sino to eh? Di Alex. Ha? Uy, Alex! Kamusta? Kastoy. Apita ka lang ang tumawag. Tamo kidikit. Kasi sinuplat kayo nga tumawag kay ni Arnel. Kahit ko lang makumpirmaran. Bakay ka din kay ni Arnel? Awik ikaw. Birthday na yung tumigat. Kasta. Ape kasta ko nam. Di mo mga birthday ng tumigat, kaya mo. Naman, amo. Ito ka din napasama ka na kayo. Alam, sa salusod ka. Awang ka di. Awang ka di, pay. Arantak nga ito, no, rabi na bigat. Basta. Nagswerte nga talaga di friend ko. Kaskang katagbalin ng asawa na. Sige. Thank you ta sinong batang ti. Tawag ko ken ka. Nakikita na to. Ito no, rabi na bigat. Iti and Arnel. Sigurado nga ka. Talagang sigurado nga ka. Manong name iti malpasen ti panagsarita mi kini Alex. Apa nga tana? Kapag kabak. Tsak mawatan tiriknak. Kasla. Tsak mawatan. Ha? Ba't ang kastoy? Napanag itiruar, napanak manong nemi iti kusina, rimuara iti salad ko, napanak iminong.
Yung may nakdinano ni mama. Dati-dati ka saan ka matarom-romantic ka silad mo, kasi nga oras nga umay-uminom. Apay kasla ka la paradan. Kasla ka la nabanom. Tsaka mo mga tapig lalangan nga, nagsidsidwa ka rak. Kalbasan nga nagsalita kami kini Alex. Sino nga Alex? Ti best friend Arnel. Ngayon lang umawag. Kitaan nyo kung magpagsiddo kaya rami ka. Tsaka rin umawatan mama. Kasi nagparparek na kanya kadakas nga mapasama. Sabi nga di mo tawagan. Sino? Arnel. Sige, ma. Nagsubli ako ng salad ko. Inalat yung cellphone ko manon na yung pinag-ring ko yung cellphone ni Arnel. Nagri-ring. May mawonsong-wonsong ba? Inulit-ulit ko. Hindi kasi ng oras sampay nakaturog na dyan. Posible. Naturugan na yung cellphone na. One in silent na. Inulit ko man yung man. Again ka naman nung naming adalang si Mumpan. Hello? Hello? Cellphone dati ni Arnel Sangkari? Wen, ma'am. Cellphone na ni Sir Arnel. Sakta katulong da. Kapampano lang di ambulansya nga nang ambulansya. Ang daking kuha na. Ambulansya. Tapay. Ay, agpapariiriso na itahar din. Pagkamunta nakangag kami, rinipak ti paltog. Pinaltutan ka ni Arnel. Wen, ma'am. Susapaw, Diyos ko, nervyosak. Nakita na yung panangakop na, nilogan ti ambulansya ni Sir Arnel, ma'am. Ni Soda nga ang kasawa, ti si Mort, iti ambulansya, di naganak yung kuha na. Masangwanan pa birthday na, saan ka di? Uwang arod, ma'am. Masangwanan ti birthday na, tag-birthday itong bigat. Manong Nemi, da ito'y tinagparik na kanya. Awampay ba yung isang oras din na palapas? Kalpasan di ba nagsarita mi ni Alex? Kasta. Berda din numigat. Kasta. Sabi kasi di ba nagsawa ni Alex? Diyos ko. Nada ka di pa kinaigan ni Alex? Di pa nakapalto-paltog ni Arnel? Kanya itan di ka sasaad na pa nakapalto-paltog pa nagranipak ti paltog kahit ng sawan. Terming inarmalite da. Diyos ko. Nakadlaw ni mama manong Nemi. Susan, wait lang ma. Lukat ko trida. Apay. Timawag ak. Tawag ak cellphone ni Arnel. Ngayon siya katulong dat nakasungpat. Takapampano ko lang natin ambulansya nga nangiluganan dagang kuhan ako na. Nandang palto-palto kay ni Arnel, mama. Nya? Diyos mio. Sa dinong hospital. Ewan ti sa baling nga kasitgan ng hospital mo saan ti. Provincial hospital, ma. Mapanak sa dyan. Riingak ni papang mo takaduay na ka. Muna siyak tibang kaduay ka. Ano mama? Siyaklatan. Tapos saan kayo na may ramraman. Kasano no ang collapse ka dita? No mamam nga, Diyos ko. Sige ma. Sige mga rod. Kaduan takman nga rod. Hindi makadanon kami manon Nemi na danon mi dito'y di kita naganak kang kuana. Amumunyutan ako. Di anak mi. Siyak ni Susan na, tata. Ay, siya ni Susan. Di kayo nayat na. Hoy, nga umayak to kumapalain to na bigat ng mama mo kayo. Anyat ka sa saad ni Arnel. Madamada pa lang asikasuhin. Gab-gabo may ti chapel. Taka mga gasawa. Abang kam nagkarkararag.
Sabi ko mga may espalda anak mi. Di ka kaiso ng alalaking anak mi. Simublatak mo nga na paniti chapel manong naimikit dituyak nga nagkarkararag. Ngayon sang sangit ko, di ba nagkarkararag ko, nagpagpakaasi iti Diyos. Di pa inamuan, manong naimit ka sa saad na narumwar sumbrek manong naimit iti doktor iti operating room. Ito kan iti simbrek nga pala iti bagina manong naimit. Diyos ko, hindi umayad iti pulis. Sino't naganak kay ti biktima? Da kami sir, kuna ti ina ni Arnel. Ano napasamat? Ni papang naman nung name it si Mungbat. Ada kami ti wanag ti balay mi sir. Siya, kasawak kan di katulong mi. Ni Arnel, kargat na ti kastang oras, ada isunat ti hardin. Hindi man lagi kumapit, di mo la sumrakan dyan ak mingo na. Rantak ko man ti mapan, mangayab kan ko na, hindi ta makangag kami ti ranipak ti paltog, hindi sango ti balay. Nagtartaray kami. Kasi matin tilangat anak mi. Napaida, iti ayan di kiti Bermuda grass. Nga madigdi ko sa niti, bukod ng adara. Awan tinakita yo, nga ibmadayo, nga lugan. Siguro sir, nakadayon, sakbay nga nakadanon kami ti hardin. Nga mawan tinangigbi nga, uunit ti lugan. Kasi ano ka ti sitwasyon ni Jibalayo? Adagate misal ngem na nababati alad. Mabalin mo nga tanawan ni tuneg. Mabalin siguro nga di tuktok di alad isot din ang ipagnaanda ti paltog. Nga samon nga makita jeruhan. Hamang makita siguro niyo tao. No di gimana ka nakaigam ti paltog iti nusar na. Namin ado, namin pinsan, di ba nagbusid igam? Namin pinsan sa haning na ulit. Awang ka din atapin nyo, tatang. Nakasing-singpit ka na ko. Awan pulos ti amok nga kaririri na. Miss? Sir, kabsat mo? Boyfriend ko. Very good. Ada ka di atapin? Suspect. Narigat nagsaso, sir. Na tumulong kayo tatno alis to investigasyon. No digid na ganak yung kuha na awan ka atapan da. Baka posible nga ada atapan na sino. Ko sir, namamok isuda nga doha. Sino't may isa? Ni Alex, best friend na. Ti amok ini, ag sinublad na mang tawag kanya. Tagpadpadang inalada. Ti cellphone number ko. Yung saan pulos ti mo tawag ni Alex, malaksid laeng itay sardam. Damo na at tumawag kanyak. Ito din baga na. Salsalud-sudan na, no, addan relasyon mi, kani Arnel. Bagak man gantan. Sinaludsudan no, addan napasamak kada kami. Naibagak nga, intun pala ag birthday, nga itad ko keng kuwana, nga isawot ko keng kuwana, ti amin ko na. Ano nadlaw mo keng kuwana? Isumatin ti nangrugyan nga kabaka-boxer, nagparik na kanya. Naging ka nga tinawagak ti cellphone na, katulong na ti simungbat, impagana nga. Kapampanang ti ambulansya nga nang iluganan ta kini Arnel. Sir, ada ka di posibilidad na?
nga di best friend ni Arnel, ti mastermind, iso ti Otek. Rogya mi ti tayo, tagi mister. At na posibilidad na, ti maatap, kahit posible nga, kayem na, iti rason nga, agkursunado matkeng ka, nga dinakayat, nga para keng ka, no di ket tikayat na, ket iso na. Iso ka di ti Otek. Asino ti Otek? Rogya mi ti mangibistera ken ko na. Wano saan, mangangin kami ti surveillance sa baybayan mi ni Alex. Nata ka di picture na ken ka? Awan, sir. Da kayo tatanan na, ama mo yun ni Alex? Ama mo mi unay ni Alex. Ta talagang ag best friend. Umumay ni Alex sa Jabalay. Kapot ag best friend tak sila bilang mi payen nga anak ni Sona. Mapapamad nga Arnel Jabalay da. Sa dito ka diyan ti balay da, sir. Imbaga ni papang ni Arnel ti address man. Nagigawa nung narimuharin doktor. Doktor, siya akong manong namin yung masidik. Girlfriend ti biktima doktor. Kumusta ni Alex? Doktor. Mayakar rin son. Mayakar? Iti saan doktor? Saan nabot na deta? Mayakarin sa bali kwarto. Gabot ha, nakalasat ka din, doktor. Nakalasat din. Diyos ko. Ata, nakalasat ka nun ni Arnel. Nakalasat din. Ada ni ti panakalasat. Ada yun ti patay. Pero warin aming nga balay ti pagina. Kaya pagyamanan tayo awan ti vital nga organs nga ti mama. Iso nga. Oh, Diyos ko, agyaman kami, Lord. Thank you, Lord. Thank you, thank you. Di mabalin mi nakasarita manon ni Arnel. Siyakti mo na yung masadag kan kuhana. Arnel? Susan? Barong nga biyag, Arnel? Happy birthday. Belated. Hindi kalman ti birthday mo. Ngayon parita na kami pa ilang makisarita kang ka. Isungay ta. Na nakapsot ka pa ilang ni kalman. Ngayon ta, mabalinda ka nakasarita, sigon kini doktor. Iti hospital ka nga nag-birthday. Tuwan nga rat. Imbaglaki din. Tanakalasat. Madaman ti investigasyon ng iti polis. At yang angayan deti surveillance. Sino lang ted suspect? Awan ka din among suspect? Makaaramid? Awan ti amok. Mastermind. Sino ti Otek? Di Otek sa ang isot ng aramid. At dagan man. Mabaling at tinandanan na. Kuno. Awan amok. Awan ti amom. Awan ti amok. Tao mati. Kabusor ko. Awan pinaspasaktak. Dagiti nagbaling nga babae ti biyag mo. Saan ko pinasakta nila? Pinarparagsak ko ida. Awan ti ingkari kadakwada. Tapno ibagada ko mga jak tinumpal ti kari. Yun ay pigpigsaan. Baka pagpapigsa ka pa ilang.
Sumasdawan ang kasino. Saan mo ka di atapin ni Alex? The best friend ko. No. No, no, no. Awan pulos, hampulos sa sumbrek, hindi panunot ko dahita. Saan nga iso? Ti utek. Apin ni bagam ni Alex. Hindi rabi nga pa nakapapalutog mo. Diba? Bagbag hindi apin nga saan nga umawang ni Alex kanya. Iso pala kakaiso na nga ba nagtawag na. Dinamag na, no adan relasyon ta, tinamag na, no naipay kon tibagikin ka. Ibagakin ko na mismo. Intun birthday na, itin kunto ko na. Tadatating karik nga, di ba? Akas ta. Birthday ng tubigat, di kami? Akas ta. Imposible nga sa mga birthday na. Kunak man. Kalpasan di ba nagsarita mi? Nagsiddo ka rak. Tsaka mawatan ti magig. Na parang imin-inom. Tapos lakla mapradan. Hindi ko na ni mamahapag nga di mo tawagan. Tinawagan ti cellphone mo, di number mo. Namin ado, aging ka nga. Ada ng sumbat, te katulong yo. Sumutan ti panakamok, kapampanaw, di ambulansya nga nang iluganan taking ka. Kabayatan nga alalawan dati biyag mo. Nagiti mangagas, di may nagiti pulis. Nagsaludsod na. Di na magda kada papakin ni mamang mo no. At muda may pag no, asino, di mabalin nga atapan. Awang tanungan. So nga siyak. Siyak din nagsaludsodan da. Imbagak na siya eh. At imawag ni Alex. Kit ko na iti pulis posible. Dakal ti posibilidad na ti best friend isumit lang ti utik. Itian niya nga rason. Agkursunada kaya ang padpata kini Alex kanyak. Kas na kuna na ini, naon na anak ti gayam ko kunan. Pudno mo na itutulag mi, nang naruna, kat itak pa ilang agkursunada ko na. Pabusoy mo kanyak ni Susan, kapag siyak ti patpatig na. Katamat siguro ito nga pa nga saan nga tumawag. Ngayon mo kas pagkarigan tanataya. Agarawan na ka ni Alex. Kayat mo? Kayat. Gabot si kati kayat ko. Tano nagbalik ko ha. No natay ka kuma. Diyak la kayat. Diyak kayat. Diyak kayat. Diyak kon kayat agasawa. Talaga nga ta. Dapat asam ti matay. Ta ibay pasok mo. Di jay ko nga sa anak kong agayat. La. Sige, matay ka. Wala, katawa ka. Katawa lang mo. La. Saan nagasugat mo? Sige, ginanakan. Sweetheart, ha? Ginanakan. Sumbulat tumanda papakin mamang mo na mag-isarita ka nga. Sige. Manawag ka ba lang, ha? Sumbulat di mamang mo, kinipapang mo na mag-isarita ka nga. Makalawas, manong name yan tapay laing ni Arnel ito sa ospital. Kaputa talaga nga paut di jay. Iti kaputado, iti sugat na manong. Iti agring ti cellphone ko. Saan nga nakapunbok? Ay, number ni Alex. Malakip ko na ito ka number. Hello? Alex? Kumusta ligayam ko? Sabi hindi ka umay. Mas na ako kami nakapin hindi ka umay kahit makalawas nan. Sabi hindi ka umay, Alex. Tigayam kahit apa mo na namon, napasama kahit at ako mamantin. Diba?
Abay, kumusta isuna? Okay yan. Baka sumagmulayan ng aldam, marinan to ti Romuar, ito to balayan ti pangituloyan lang ti panagpapigsanan. Nasasarong ka ng tulatan ti doktor. I'm sorry. Lala, api ang susori ka. Alex? Umuna nga, sumukod yagan man. Kalpasan na. Tsak tumaten tumada, sumarnong katiliwan. Sikat ti utek? Kamu? Diyan mo no apay nakapanunot taktikas dyan. Ti best friend ko. Kaya't ko papapatay. Alex, nga ti klasim gagayim. Gapukin ka. Tsak kayat nga siya ti parakin Arnel. Siyak ti rumpeng. Agsipot ta. Itaaklamot nga makarik na ti ayat. Kadapi nga, saan nga may inarem? Banda kami nagtulagan mi. Abi nga di mo kinasalita, iso na nga. Di lang mabaling nga duwa talatan di mga arim kang kuana. Kat konforme ka datat aklunan na. Sige ko nga. Diyak na panunot. Basta. Diyak kayan. Naisuna ti parageng gado ti katsiyak ti parageng. Gawa niya apeng kita. Ibaga kang sumukon ti kanman. Sabi na ibaga ng siyak ti mastermind. Tiyot. Idano mong tulangin ti panagsurik, idigayam ko. Awan ti rupak mo masidag kang kuwana. Gapot na nagsen ti baso ko. Nadamag milaingin manong nami nga naipisukan iti pagbaludan ni Alex. Dagiti naganak kang kuana ni Arnel, manong nami naganak kay ni Arnel Sudan, tinangipila. Di darom kontra kadakwada. Tiganman, kan ti mastermind. Di may nagpagpakaasi manong nami, di kiti naganak kay ni Alex, kat nangin ko ti salitaan. May sunod na kumati kaso. Ngayon nagwingiwing manong name ni Arnel. Saan nga nasken na mawaywayan. Tikas diya ti klase ng agayem. Nakagayem magtiulig. Amay ta mga tukaw kanya. Gapo kinayat. Gapo iti may sa babae. Panagrinak itibagik manong name kat kasla siyak. Tiyak, ada basol na. Ngayon, awang basol ko na. Ngayon, basol ko kadi, nagkinursa na daman na kita gayam. Basol ko kadi nun ni Arnel, kayat ko. Api nga saan nga inawat, di pa nakapaay na. Ngayon, nagarim kadi. Api na panunot na kasi siya nga patayin na tigayam na, tapno, isunod para kanya. Sigurado na nga ron, nga may ibawin ko tirik na kang kuana. Kinon ko nagmat itinakam ko manong name. Saan nga na isanod ti kaso. Ket na ibawon, dagiti dua, itiamon tin lupa. Nasanod at maten manong name ni Arnel, ket namin anabayagan nga, nagka-subli ti opisina, aging kang imay damaten mga asawa. Arig na, manong name, da kami matlaing kin Arnel, iti nagkatuluyan. Kaya't siyempre, ti kinalaing na, ngayon istorya na, impakat na kanya ako na. Nagas na kang kanayon, ngagmaris rusas, tirabi, amapnek
ken masedsed ti adu nga reng engken asog iti sila. Nadaan kami ti kapukbukudan nga balay nga nayasedeg manong nami ti balay da. Ket da papakin ni mama isudat umay sumasarong kada kami pambaranda mga mangiliw kada iti apu ko da kada kami. Ni Alex at da pala ti pagbalutan manong jak tulamo nuntun ka nga makarwar. No makarwar to man siguro santo siguro nga pagpakita ta mabalimot siguro nagpakitan to tapno tumawat ti pamakawan kadi sublina iti kinasiganda ken ni Arnel. No danto pa lang panagtalik na Arnel ken kuan. Dito nga ron, ti pagkasaritak, manong naming at thank you, tilaing mo, nga nangibasa, kat sabay ko ma, tatamat na ibatik nga adal, liwliwag ken pagsarbingan ti biyag, tuwing nga lagyaman nga pagayam mo, Susan. Thank you, Susan.